So, good afternoon guys. Mayroon tayo ditong Suzuki Q6A. Concern na ang may-ari. Nag-check engine. Pandarin na natin guys. Ayan guys, naka-under na siya. Mayroon siyang check engine. Ito. Tingnan natin to. In-scan ko na. Tapos yung under niya guys, palyado. In-scan ko guys, ito yung lumabas oh. Cylinder number 1. Misfire. Titingnan natin to guys. Posible sa coil lang ito or spark plug. Tingnan natin. Tingnan yung under guys oh. Umapala guys. So, tatanggalin na natin yung cover. May 4 na tornilyo dito guys. 8mm. Bago mo ma-access yung coil. Ito ang titingnan natin. Itong tatlo guys. So, cylinder number 1 yung tinuturo ng scanner. Ito yung titingnan natin. Misfire daw. Sa pag-test nito guys, pandarin nyo yung makina, tapos bunutin nyo isa-isa yung ignition coil. Malalaman nyo yung hindi gumagana kasi walang reaction yung makina pag binunot nyo. Tingnan natin ito guys. So, pandarin natin guys. Yan o. Mayroon pa rin check engine. So, ito. Sa pag-test nito mga coil guys, bunutin nyo. Pag magre-react siya, ibig sabihin, nag-function siya ng tama. So, ito, nag-function naman oh, yung number 1. So bakit kaya ito yung tinuro ng scanner? Ito guys, number 2. Kinaya nagre-react yung makina pag binunot nyo. Yan yung good na coil. Yan. So ito, tingnan natin ang spark plug nito guys. Medyo mahina rin ang kanyang kuryente. So, puro lahat may kuryente guys. So, titingnan natin yung spark plug ito. So, sa pagtanggal naman ng spark plug guys, gamit lang kayo ng deep socket na 16mm. Deep socket, tapos ratchet extension. Mas maluwalogan nyo na. So, ganitong sasakyan guys, mga DE64, DE17, yung mga Q6A na makina. Pag nagmi-misfire, ito lang yung titingnan nyo. Spark plug, ignition coil, or ito, injector. Tingnan natin ito. Tapos, pag makuha, ito yung gamitin nyo.
Yun. Okay, so. Sunog na sunog, oh. So, itong number 1, titingnan natin. Yun. So, papalitan natin to ng spark plug, guys. Papalitan natin ng spark plug, guys. Yung papalit natin. Injiki. Naigamay kayo. Yung papalit natin, guys. Tatlong spark plug ang ipapalit natin. So ito ang kanyang spark plug ng number 1, oh. Yung nagmi-misfire. Ito yung nakita kong zero, nag-uumido. May corrosion na siya, guys. So di pa tayo sigurado. Papalitan na natin. Ito yung papalit natin, boss. Ito yung tatlo. So palit naman ito, ay madali naman papalitan to. Sa mga may sasakyan dyan na ganito, K6E, mga DE64, pwede na kayong mag-DIY ng palit ng spark plug. Dali lang ito gawin. Ayan, guys, napalitan na natin. So try natin paanda rin kung may misfire pa ba. Yun, may check engine pa rin. So tingnan natin, guys, kung may misfire pa ba. Nag-leak yung kuryente niya, guys. So ayusin natin to. Isa to sa mga nagmi-misfire, yung may leak ang oil. Yun, guys, oh, nagbe-blink niyo yung kanyang check engine, oh. Ayun, guys, wala na siyang misfire, guys. Matining na ang kanyang andar. So delete na natin. Huwag na natin patagalin pa. So may check engine pa rin, guys, oh. Delete na natin, guys, ha. Wala na to, guys. Yun. So wala na check engine, guys. So wala rin nag-expire. So ganun lang, guys. Ganun lang yung titingnan nyo pag nag-expire. So importante talaga may scanner kayo, guys. So salamat sa panonood, guys. God bless. So pandarin na natin ulit. So yung DE64 na nag-misfire. So tapos ko na tong napalitan ng spark plug. Pandarin na natin. Check engine, tapos andar. Ayun, nawala na.
Patayin natin. On ulit. Start. Okay. Wala na.